What's up mga tol? Sa video na to ituturo ko sa inyo kung paano gumawa ng ganitong tunog. So ito guys, tingnan natin. Ito, ang gamit ko ngayon ang ating Boss Gt1. Ito pinangalanan niya natin Strat Drive. Ayan, so isa-isahin natin kung paano ko nagawa ito. Okay, let's start sa amp. Ito ang settings ng preamp. Yan, naka clean twin tayo. Tapos yung gain nasa 79 and then yung level niya is 53. Tingnan natin yung EQ. Ang EQ ko dito, ayan, nasa medyo nakataas lang yung bass, and then yung mid nasa 100, and then yung treble nasa 67. Ayan, and then yung presence niya sa 57. And then yung brightness naka-on. And then yung speaker type 8x12. Pakinggan natin yung yung origin niya. Ganito yung tunog niya. So yan. Pero pakinggan naman natin yung 8x12. Yan. So, yun na yung ginagamit ko pang clean. And then, lipat naman tayo sa reverb. Ito yung reverb natin. Pakinggan natin pag wala tayong reverb. Ito yung walang reverb. Pag naka-on, yun, medyo siya. Ang gamit natin dito yung plate. Tapos yung time is 3 lang, and then yung level 66 siya. Tingnan natin yung iba pang set. Low cut, high cut. So, di ko naman ganang ginalaw yan. So, yun lang. No, naka-plate siya. Try natin sa iba. So, pwede yung paglaruan ito. Ambient, maganda rin. Yun, maganda rin to. Pero mas pinili ko yung sa plate para hindi siya ganong ma-reverb. Yan. And then next yung delay. Of course, may delay tayo. Pero hindi siya ganong ma-feedback. Konti lang. Parang naka-slap lang.
Pakinggan natin pag walang delay. Yan, mas rinig nyo yung reverb. Pag may delay. Konting-konti lang. Tingnan natin kung pag nilakasan natin yung delay. Diba? Medyo weird. So, konting-konti lang talaga. Try natin sa gitna. Modulation, konting-konti lang chorus, pero pwede ring wala na to. And then sa compressor, yan, light, and then naka-sustain. Yung sustain niya medyo mataas, and then yung level. Try natin pag wala. Yan, maganda rin naman. Pero pag may compressor, medyo kumakapal siya. Yun. So, yan yung ating clean. And then pag meron tayong overdrive, yan, same lang naman, pero pag may drive tayo, T-screamer, so nasa 81 yung drive natin, yung drive. And then E-level nasa 59 to 60. And then tone, konting-konti lang na taasan, and then yung level na drive level 31. So yan. Yun yung tunog ng ano, maganda natin pag wala. Meron. Nga pala ang gamit ko dito ay neck pickup. Neck pa rin tayo. Pag nasa bridge pickup, ang gamit ko palang bridge pickup double, 2 single coil. Clean neck, bridge pickup.
Pero mas gusto kong gamitin yung neck. Mas tunog strat siya. Yun. Yun. Ngayon, try naman natin siya with the mix. With the music. Ito yung clean tone. May drive. Clean. Drive. Bridge. Neck pickup. Neck. Bridge pickup. Neck pickup.
So that's it mga tol. Sana may natutunan kayo sa video na to. And don't forget to like and subscribe and click nyo na rin yung notification bell para ma-notify kayo sa ating susunod na mga tutorials. So, see you on our next videos. God bless.